Magluluto tayo ngayon ng napakalaki na barakuda. Ang barakuda ay ating lulutuin sa masarap na recipe dito sa Rich Chich Channel. At ang kasama kong magluluto, syempre, si Chef Ed. At makikita nyo, matutunghayan nyo kung gaano kasimple at kadali ang magluto ng barakuda at napakasarap ang barakuda sa gagawin naming luto. Okay? So, let's do this guys. Kakaliskisan niya. Okay? Just follow. Wow! Ang linis na ng barakuda. Ayan, parang nagluta. Pumuti bigla. Ayan, nabalatan ang kanyang skin. At siya ay naging maputi, naging mestiza. Without taking any gluta. Ayan. At ano ko muna nabalatan na ang barakuda. Ayun. Balatan natin. Ayan. Malinis na. Okay. Timing pa yan. Naipit yung tubig natin ah. Diyan ko rin ako sa.
si Grande. Sabaw na lang ito. Tara. Nasa binibisikleta.
mo na. Patayin mo. Lumig. Kaya mo lutuin yung ano yan. Bakit pang iwa-iwain mo na yan, hindi pa na video?
Hmm. Ha? Okay. Ganun? Okay na. Ginger. Siya mo, tomato. Ito. Tuhog na. Ganito. Lagyan na sa baba. Okay.
Buksan mo na. Ang role ko dito, taga-tikim. Kaya titikman natin. Sige. Tikman ko na. Sarap nito. Look at this. Oh. You lapit-lapit here. I will show you the flesh of this fish. Ito oh. Look at this. Ang karne niya, ang sarap. So silky. And so yummy. Hindi pa nga natikman eh, yummy na. You know guys. Masarap ito. Oh. Sarap. Grabe. Ang sarap ng barakuda. Ayan, kaming dalawa ay assisted kasi, you know, ako ang videographer pag nandyan yan. Okay? So, thank you so much. Thank you so much for watching. Thank you so much for following our channel and subscribing. At salamat sa lahat-lahat ng support na sa channel namin guys. Sana ay manonood pa uli kayo next video. At marami pa kami lulutuin na masasarap. Okay? See you! I love you guys! Bye-bye! God bless! Ayan na guys, wow, ang sarap ng ating barakuda. Lutuin nyo yung barakuda ng ganitong pagkaluto, di kayo magsisisi. Tingnan natin kung naibigan niya. Sarap ng barakuda. Sarap, yummy. Yummy, yum. Yum. Okay. At naamoy na ni Miming. Nako, lagot. Ayan na si Miming, oh. Ayan na si Miming, oh. Sarap ng sweet and sour na barakuda. Oh, tapos meron pang sinanglaw. Sinanglaw. Oh, yes. See? Okay. At kain na tayo, guys. Ang sarap nito. Talaga, super sarap ito. Wow, try it. You try it. It's very easy to prepare.